no? Ayan na, bumigwas na sa harapan mga idolo. Ayan na, nagkabata, umaatake na. Umaatake na sa harapan. Umaatake na mga idolo, nagkakatake na. Ayan na, si Alan. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung Ay, sir, ano din? Sa inyo, sa ating adet ako, mga kapisan ko, si SKF President. Tayo na, una pa lang, naliligaw na tong si Oliver. Naliligaw ka agad. Yun, no? sumama dito sa tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, Okay. 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo, mahalaga ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Maging ganila sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtibay ng lubos. Sa iyo, Yo. yun lang siyang magbibigay ng lakas. All natibidad muna tayo, ha? Tagumpay. Yun, no? All Natividad Bikers from Natividad Pangasinan muna to. Sila muna ang magbabaratan bago yung ating mga tropa pits. Yun, no? Video, okay, yo! Woo! Diyos ko po, kain daw. Dito tayo sa All Natividad Bikers. Puro dito sa taga Natividad Pangasinan to, ha? So, bago tayo mag-seta, bago tayo magbakbakan, kailangan natin siyempre shoutout ang ating Municipal Mayor Rosita Rafael. At siyempre sa ating SK Federation President, si Ma'am Angelica Ken Malaka. Ayun. At siyempre shoutout natin itong ating mga race organizer. Ito sa pangunguna ni Sir Michael Meriales. Ayun, no? Sarap mo, ha? So shoutout natin ating mga supporters dito, Cueva Cipriano from Japan, ha? Nasa Japan pa to. Okay, shoutout ulit. Shoutout natin si Sir Rick Balmes. Siyempre ang ating pinagmamalaki ng Natividad Pangasinan, si JL Lazaro at ang mga lipad bikers ng Natividad Pangasinan. Siyempre shoutout sa nagbigay kanina ng stars, ha, sa ating live, si Sir Wilmer Marsan Taxiat and John Lazaro Duray. Ayaw, sarap nyo. Shout out bago kalas. Diyos ko po, kain daw. Yun, no? Flag daw tayo dito. Mag-flag daw tayo, mga idolo. Ayun na, may bumabanat na kagad. May bumabanat kagad. Team Dandex. Itong si Frank Mercado ng Team Dandex. Ang kanyang speed 50 kilometers per hour kagad sa likod, mga idolo. So bago tayo magbakbakan ng tuluyan, kaya natin shoutout ang ating Municipal Mayor Rosita Rafael.
At sa ating SK Federation President Angela Ken Maraca dito sa kanilang Ayat Festival ng Natividad, Pangasinan. Sa likod lang, sa likod lang. So ayan, meron tayong isang breakaway. Ayan natin meron tayong isang huwag ka na magka. So meron tayong isang breakaway. Itong si Trunks Mercado ng Team Dandex. Nakakagwat na siya ng mga 100 meters sa peloton. So sa peloton medyo nagkakairingan dito ha. So tignan natin itong galaw ng peloton kung kung may hahabol pa kaya kagad. So ito nagpapakiramdaman ha, kung may angat o may maghahabol na kaya doon sa ating nagsosolo breakaway. Ayan o. Bawa tayo. Sa likod. So ito ha, naghahabol na itong grupo. So 15 meters sa abutan na yung ating solo breakaway na si Trunks Mercado ng Team Dandex. Umaangat itong si Aloy. O puro yan. Umaangat itong si Ruben de la Cruz from Natividad, Pangasinan. So dito tayo sa Pangasinan, dito sa pesta ng Natividad, Pangasinan. So ito, aabutan na itong ating solo breakaway ha. Aabutan na itong si Trunks Mercado ng Team Dandex, pero ang nag-aabol number dito sa likod. Ito ha, medyo inabutan na ayan makatero si Balmonte, si Rod ng kagad ni Orly. Mga itong dalawa ha. So si Hardy at saka si Emmanuel Balmonte naman ang umaangat, isang Dandex at saka isang Batang SQ. Sumusunod itong si Ruben de la Cruz na Team Dandex ulit. Dalawang Dandex tayo sa harapan natin ha. Titignan mo yung layo, lapit ha. Okay lang yan okay. Malapit pa nga yung one So inabutan ulit ha. Inabutan ulit yung ating mga breakaway. So ito, maangat na naman si Manuel Balmonte ng Team Dandex. Kasunod na si Ruben de la Cruz, Harley, at saka si Chris Pabianes ba yun? So matinding balatan to. Mahaba-haba itong kanilang ruta. Napakaganda lang ating ruta kabila. Nabutan. Yun okay. Boy, si Idolo naliligo na kagad. Mukhang nag-o-overheat na ba? Pag ganong nagpadigo si nag-o-overheat na. Maganda yung pag ganun Ayan. Ayan, nakakasarapan. Nagkakaandiinan na naman sa harapan. Ayan, mga lipad bikers, mga batang SQ. Diyos ko po kayo, napakatindi ng balatan dito ha. Hindi, doon pa sa diretso pa doon. Malayo pa doon pa. So ito yung ating mga Diyos ko po kayo, paano kang makakaangat dito? Ayan okay. So medyo pakiramdaman ulit, may bumigwas na naman sa harapan. Isang lipad bikers. Nako pa, walang tumutugis dito ha. So meron tayong isang umaalpas ulit, nagtatangka, nagbabadya ng isang matinding breakaway. Itong si Francis pala to ha, ng lipad bikers. Ang kanyang speed 52 km/h. Matindi kagad ang birahan dito ha. Unang bugsuhan pa lang, matindi ang kagad. Dinan. Oy, nakakagwat na siya ha. Nakakagwat na ng mga 100 meters sa peloton. So aabutan pa kaya ito ng ating mga breakaway. Uy, Jaloy nandito ha. Ito yung ating solo ha. Nagsosolo. Isang lipad bikers. Pag malapit, ganun mo. So nakaka-advance na siya sa grupo ng mga, lumalayo ha, lumalayo 100 to 150 meters ha. So hintayin nga natin yung grupo dito sa likod. Ayan So ito na, nagkakadiinan na dito sa likod ha. Naghahabol na itong mga Team Dandex, nagkakadiinan, sumasagad na kagad. Harley naghahabol, Harley Hernandez, Emmanuel Balmonte. So nagkakadiinan kagad ha. Ayan, one lang yan, one. Lapit Okay, ang ganda, ang ganda.
Ang daming mga lipad bikers dito sa mga taga Natividad, Pangasinan. Shoutout sa inyo. Uy, di nagpalipad pa ng kalapate. Umangat sa kaliwa, oh. Yun, nagkakatayuan na naman, nagkakasagaran na naman ng binatan. Mukhang ubusan ka agad dito. Magkakaubusan ba? Oy, andito na si Oliver. Nasa likuran, si Oliver Marzo. February pa lang ngayon, pero kumakana na. Solo ba tayo yung ating solo breakaway? Malinaw pag gawin yan. So, mag-aabol na kaya itong ating grupo. Ito. So, ito may dalawang naghahabol. Oy, madiin ha. Uy, umaangat na yung isa na yun, no? Hinahabol na yun na yung breakaway. So, si Ayat, ito na. Itong mauubusan na to, ha? One mo nga, ayan. Ilan ba yan? Ay, okay lang yan. So, ito yung isa. Mukhang kaya nyo na kayong dikitin. Ito nga ating nagsusulo, si Francis ng Lipad Bikers. So, may naghahabol na isa. Naka-Team Pilipinas. Ayun, no? Pangalan mo, idol? John Chris Magaro. Ha? John Chris Magaro. Oh, si Andres Magaro. Pero sigurado to, taga Natividad, Pangasinan. Yun, no? Mukhang nauubusan na kaya. Uy, sa likuran, nagbabanatan, ha? Ayan, walang Dantex sa harap, ha? Kailangan may mga Team Dantex na umangat para makadikit. Sayo, si Manuel, umangat sa kaliwa. Sinundan kagad ng mga tagalipad bikers. Hinang ko po, kain do. Medyo madiinan, so malapit tayo sa U-turn. So ayun, mukhang sabog karburador itong si Idol, ha. Mukhang bumubo ka ng kanyang dibdib. Nauubusan na ng hangin. Samantalang tong si Oliver, dumidiin pa rin. So malapit tayo sa U-turn, ha. May U-turn tayo dito. So, shout out dito sa ating mga nakaantabay na mga emergency vehicle, mga rescuer. So, talaga nakaantabay sila. Mukhang, ayun, doon pa sa bandarol. Ayan yata, ay, parang sumobra. Asan ba? Ay, doon. So, doon ang ating U-turn. So, doon pala. First U-turn natin, ha. So, ito, naka-U-turn na. Gigan lang, ha. So, yung Lipad Bikers pa rin. Si Francis pa rin itong nasa harapan. Ilang ikot ba yan? Ayan, oh. So malapit yung sandikitin, ha. Madidikitan na siya nitong mga peloton. Mukhang nagkakaubusan kagad itong mga batang SQ, oh. Nauubusan kagad ng hininga. Ayun, oh, diin na din si Idol, oh. May naiiwan pang dalawa dito. Okay. Ito na. So may mga naiwan na pala, oh. Dami nang naiwan sa likod. So ito, yung dalawa ito, naiwan na rin, ha. May mga naiwan na tayo mga bikers. Mukhang, ito sa Idol. Kinapos ka agad, ha. Wow. So ito yung ating mga bikers na nasa libad ng likuran. Makakahabol ba yan dahil 3 laps pa tayo. Mahaba-haba pa ang ating ruta. Matindi agad ang dino dahil pa naiwan, no. Nasa harap kakadila. So isa pa rin yung ating breakaway, ha. Yung si Francis pa rin. Pero ganyan, mas kalino yun. May butas pa yun. So napakalakas ng hangin. Grabe, napakahirap sumuba, ha. So ito may daapat. Mukhang hirap. Ba, akalain mo nasa harapan na si Marzo. Si Oliver, ayan, may umangat na isa, oh. May umangat na isa. Angatin mo, idolo. Habulin mo yung ating nagsusulong breakaway. So malayo na yung breakaway, 100 meters na, 120 meters ang layo ng ating breakaway. Ating grupo naghahabol. Ayun, si Harley. Makakadikit pa kaya sa breakaway ito? Ayan, may umakas sa kaliwa. Inangatan na kagad ni Manuel ng Team Dandex. So kailangan maghabol to mga Team Dandex dito dahil walang Team Dandex sa harapan. So kukontrol na to mga lipad bikers dito, ha. So kanya-kanyang team din to mga idolo. Kanya-kanyang team. Merong batang SQ, batang Dandex, batang lipad bikers. So ito, mga itong si Harley at saka itong si Manuel Balmonte. So
kailangan talaga nilang madikitan yung ating nagsosolo breakaway. Ang tanong, kung makakatiis kaya, maisasagad kaya ni Francis ang kanyang solo breakaway hanggang dulo, dahil medyo mahaba-haba ang ating ruta. So nakakalayo na si Francis. So punta na natin si Francis. Tignan mo muna. Kaya natin dalawang nag-aabol, ha. Okay, dito tayo sa solo breakaway. Talaga dinidiinan niya na. Nakakalabang sa 150 meters. Ano pangalan mo, Francis? Okay, si Francis ng Lipad Bikers. Kaya niya kayang tiisin hanggang dulo. O baka sa una lang to, ha. So shout out doon sa pumipitik, oh. May pumipitik, pitikan mo naman kami, idol. Idol, pitik! Yo. So ito yung ating solo, ha. Okay, back in action tayo, ha. Okay, bumalik ulit tayo dito sa kabayanan ng Natividad, Pangasinan. Ang ating paling solo breakaway itong si Francis ng Lipad Bikers. So pangunang lap pa lang yata tayo ito, ha. First lap pa lang tayo. Napakaraming tao dito sa Natividad, Pangasinan. Oh, daming tao, oh. Last two laps. Yo, no, siya na sa ating mayor, si Mayor Rosina Rapel, at ang ating SK Federation President, itong si Ma'am Angelica Ken Malaka. Sila yung mga organizer dito sa katesta ng Natividad, Pangasinan. So hintayin naman natin dito yung ating peloton, kung anong nangyayari sa peloton. Alamang si Francis ng mga kol lang, malapit lang pala, ha? Malapit lang, 120 meters. Okay, back in action tayo, ha. So naubusan si Idolo. Nauubusan na ng gasolina yan, magkakaangatan sa harapan. Medyo nauubos na yung ating mga kwan. Naku po, naligo na sa sariling tubig itong si Oliver. Diyos ko po, kaya hindi nakangiti, pero hirap na rin pumidal, ha. So malayo talaga yung ating breakaway. Hindi nila madikita yung ating solo. Yung ating solo breakaway. Nagkakaubusan dito, tatlo tong Dandex, pero hindi sila makalapit. Ay, ayun na, oh, 180 meters na lang, ha. 80 meters na lang, didikitin na nila yung ating breakaway. So may mga nahuli na, oh. Nauubusan na, kumakalas. So malapit tayo na. So yan, may mga humahabol pa rin, ha. Ayun, oh, magkakaubusan na. So, marami nang naiiwan, ha. Ay, Chris, man. Yo! Diyos ko po, kain doon, ha. Last two. Ito tayo. Yun. Ito, breakaway natin. Uy, naiwan pa, oh. Tatlo. So, ito yung breakaway. So, malapit na, ha. So malapit tayo peloton. Ito na, oh. Nag-aabol tong si Trunks. Last two laps. Ating grupo, oh. Gusto ko kayo, daming tao dito, ha. Okay, back in action. So hindi pa rin talaga naditikitan yung ating solo breakaway. Hindi pa rin nakakadikit tong grupo ng mga Dandex Batang SQ. So napakahirap sumuba kasi napakalakas ng hangin. Konting-konti na lang madidikitan na solo breakaway, pero hindi nila madikitan. Anong nangyari? Kinakapos ba kayo? Pinapagod lang kaya nila yung ating solo breakaway para maubusan siya pagdating sa Rimatian mamaya. Ito, inuubos nila yung ating solo breakaway. Nagkakaubusan, ha. Oy. Dami nang nahuli, oh. Baikat ko ba? Ada di kategori na 100 plus kilos na. Okay, so andito na, palapit tayo ng ating breakaway.
Tignan natin kung naabutan na yung ating breakaway ha. Okay, ito na. So solo breakaway pa rin, solo. Si Francis pa rin ng Lipad Bikers itong ating solo breakaway. Solo pa rin ha. So may naghahabol, isang dandex si Manuel Belmonte. So mahabol na tong si Manuel Belmonte ng Team Dandex, naghahabol na mga idolo. So ito yung ating grupo, medyo lapit-lapit lang, aabutan pa yan. Aabutan pa ng grupo yun ha. So medyo chill ride lang itong ating group. Aabutan pa kaya nila yung ating solo. Yun no. So yo, shout out. Shout out dito sa ating mga kapulisan. So ito, may dalawa pa naghahabol, diin na diin pa si idolo ha. Oy, dumidin. Oy, medyo napag-iiwanan na ito si idol. Ilapit nyo. Diyos ko po kahit daw, naubusan na ng hangin. Yo. So last two. Ay, Oliver, Diyos ko po kahit daw. Punta natin si Oliver. Si Oliver, idol natin to eh. Hindi, nagkuhan lang yan, pahiyang. Pero hahabol din yan. Malapit na yung February. Yan, kaya niyang humabol dyan. Last one. Rimati na kaya? Patay ko kung ilang rounds na lang ha. Mr. Francis Rivera Calicdan, option mo dito. Saan ba magagaling si Island dyan? Ay, doon na. Kasunod si Daniel Reyes, so nanay nan. So yun ang dinanay ni Daniel. Ang dami tao ah. Wow. Ayan. Mami, Remonster. sana all nakalit. Halika dito, halika. Ito ang isang lipad na tibidad champion. Si Daniel Reyes na number 3 ng lipad na tibidad. Dadatoy ato ni nanay na. Dadatoy bulbod din ato. Ngay. Dadatoy ato mas katibidad ng Santa Maria Pangasinan. Dahil sa ato. Ay, sir. Si Sir Samson. Ang bossing nito ni Juancho Bumagat. Ayun. Ay, nakita ko na kayo sa Kandari, doon sa Villasis. Sa Villasis. Ay, sino ba yun na? Oh my God! Nabutan na yata. Oh my Ay, God! hindi. Ayan, si Samson ito yata, mga idolo. Ayun, no? Francis Calicdan! Francis Calicdan! Tao nanonood dito, mga idol. Ayan, makalulog ito yung maluda ato. Samson ito ramo. Last round na po tayo! Oh, Daniel, Pangilinan! Okay. Pakinaction tayo ha. So, pagbalik Rimate ha. Daw. Ba't di nyo maghabol? Uy, nasiraan pa si Manuel. So, ito pagbalik Rimate na. Dito na natin makikita yung lakas ni Oliver Maglo. So, binaiwan pang dalawa oh. So, hindi talaga nila maabutan yung ating breakaway ha. Uy, pagbalik Rimate. So, abutan pa kaya nila. Ha? Ay, ewan ko lang. Ako sige, maya. Nasa semento ba sa San Miguel? Sige. So, maabutan pa kaya nila yung ating breakaway? Wala nga eh. So, bakit solo? Solo second group. Itong si Harley. Si Harley Fernandez ang mga idolo. Ito ang ating nagsosolo ngayon ha. Solo second group. Yun, nandito na yung mga excellent noodles ha. Naku, layo naman na yung kalakas naman no. Malabo nang abutan yung ating solo na yun ha. So ito si Harley, tatatag kaya ito hanggang finish line.
Dahil pagbalik ito, rematayan na mga 7 kilometers to the finish line. Pagbalik. Maghahabol pa kaya itong mga... Saan ba banda? Saan? Dito. Ayan na, humahabol na Emmanuel Balmonte. Kasunod na si Oliver. Siguro maghahabol na kaya itong mga to. So bumabanat na talaga, bumabanat na. Dumidiin na. Ala naman, second group ha. Aloy, maghatakan kayo Aloy. Malayo yung ating breakaway. So malapit na nilang dikitin si Aloy. Ay si Harley. So si Harley. Ito yung ating second group pero ala na. Didikitin na lang grupo ha. Didikitin na siya. Ito na yung ating solo breakaway, si Francis ng Lipad Bikers. So hindi na yata maabutan to ha. Hindi na maabutan, so punta natin saglit. So shout out yung shout out. Ay, Diyos ko, na. So ito yung ating solo ha. Talaga hindi niya nabilitawan ng kayang solo breakaway. Mula kanina hanggang ngayon, siya pa rin. So siya lang mananalo dito, malayo na, lumayo ang kanyang agwat. Kanina mga kwan lang ha. O sige. Kanina mga 70, 100 meters lang. Ngayon, Diyos ko po kayo dos, 250 meters ng kayang kalamangan. So siya lang mananalo. Itong si Francis ng Lipad Bikers. Iwan no? Maraming naiwan sa likod. So congrats idol. Ikaw na ang panalo. So hindi ka na namin bibidyoan ha. So pupunta kami doon sa grupo sa likod. Okay, congrats. So meron tayong umaagwat si Manuel. Maagwat na to sa second group ha. Pero ito lang yung ating peloton no. Aabot na pa siya ng peloton. So dito magbabalatan ha sa peloton na to. Matinding rematihan to mamaya mga idolo. Pag ganyan itataas mong gano'n mamaya ha. Ayun no, nagkakatirahan, didikitin nila si Manuel na uma-advance. So sino sa mga to ang kukuha ng number 2, number 3, number 4? Ayun na, kumakarga na unleaded itong si Oliver mga idolo. Ayun, nagkakaangatan sa harapan. Nakatan ni Harley. Sino ang ng mga dundamit? Gusto po kayo kumakaliwa, kumakanan ha. Ang ating mga idol dahil parimati na daw. Walang marker sa harap, layo. Okay, malapit na tayo. Mga last 1.5 o 2 kilometers to the finish line. Ang tanong ko, didikitin pa nila si Emmanuel Balmonte. So punta natin yung second group, solo, ayun no. Meron tayong isang solo second group ha. So So ito yung ating solo, iba pala ito. Ito yung ating solo second group ha. Solo second group si Emmanuel. Aabutan pa kaya mga more or less 120 meters. Lumalayo ka na. Diinan mo na. Pagpababa dyan, diinan mo. Lumalayo ka para hindi ka naabutan ng grupo. So mga kano to, 1.5 kilometers o 1 kilometers to the finish line na lang. So ito kaya si Balmonte kaya ang ating magiging second place o aabutan pa siya ng grupo sa likod. Medyo malapit na yung grupo sa likod ha. Banatan mo na. Tatabingin ka. So dati kung aabutan pa, dati yung grupo dito sa likod, dahil dito magbabaratan talaga dito. Pag hindi inabutan si Emmanuel lang ating second place. So ito yung ating grupo ha. Wala namang marshal sa harapan oh. Palayo. Okay, dito magkakabalatan dito ha. So, harap. Walang marshal doon oh. So sige natin sa mga tao kung sino ang babanat. Hindi, dito tayo mas malinaw dito, di ba? So dito makikita ang rematihan dito sa likuran na to. Talagang hindi na inabutan itong si Emmanuel Balmonte mga idolo.
Malapit lang ano. Okay lang. So sino kaya sa kanila ang tatanghalin? 3rd, 4th, 5th place. So meron tayong 1-2 pili sa harapan. Si Francis ng Lipad Bikers at saka si Emmanuel Balmonte ng Dandex. So last 800 meters to the finish line. Last 800 meters to the finish line. Matinding balatan to. Wala nang pipikit. Sigurado. Sino kaya ang unang aangat? Sino ang unang bibigwas dito? Bibigwas pa rin kaya itong mga Team Dandex. So wala na, hindi na inabutan talaga. Hindi na inabutan itong si Emmanuel. Yan mo, titigyan mo nga. So sino kaya? Tatagan mo lang, ayun na, finish kaya ito. So ayun na, last 500 meters to the finish line. Sino ang unang bibigwas dito? Ayan na, bumigwas na sa harapan mga idolo. Ayan na, nagkabata, umaatake na. Umaatake na sa harapan. Umaatake na mga idolo, nagkakatake na. Ayan na, si Aloy. Nagkatake na mga itaslo. Ayan na, mga idolo, sino? Si Aloy, sa kaliwa, sa kanan. Taso, si Aloy. Si Aloy yung umangat mga idolo. Si Aloy nilagros, Team Dandex. Ayun, sino ni Aloy? Si Aloy, si Aloy. Nasundot. Nasundot tahon. Ayan, nagtataas na ba ng kamay? Nagtataas ng kamay, walang nagtataas ng dalawang kamay, mga kaibigan. It's all alone, may sana Francis Rivera, kaligtaan. Monte Canaram, mga kaibigan. Tabi. Nasundot pa ni Harley mga idolo. Grabe yung sundutan ngayon ha. Nasundot ni Harley. Nasundutan mga idolo. Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin 200